Ito mga saksid, meron silang bentong kambing. So may mga benta silang kambing. Mas dalisa. Mas manok. Nandito yan sa palengke ng Kalasyaw. Bantam, manok, kambing, manok karamihan. Perfecto ka sila. Apa na babae na yan? Ano yan? Bago. Ilan na to? Apat na to. Apat. Dito. Native siya. Ano mga lahi yan? Native. Ah, native. Ito mga native duck. Babo. Aso. Manok, karamihan mga manok. Tapos, mga lahi. Panabong na malaki sir, no? Okay. Panabong na malaki. Mga cat. Yan, marami kang makikita. Mga native chicken, ganyan, mga gansa, aso, mga kalapate, so marami kambing. Ayun. Parehas sa